So welcome back sa ating channel mga kaliyo Mga taga-kamara, pinaamin ni Sen. Bato de la Rosa hinggil sa signature campaign Walang problema kung makompleto ang signature campaign basta't aminin ng mga miyembro ng kamara na sila ang pasimuno sa nangyayaring people initiative ito ang hamon ni Sen. Ronald Bato de la Rosa sa mga mababatas sa mababang kapulungan. Aniya, posibleng mayroon ibang agenda kaugnay nito dahil hindi maamin-amin ng kamera na sila ang pasimuno kahit may mga sinyalis ng sila ang nangunguna rito. Nitong Lunes, Enero 22 ay sinabi ng senador na ipagbigay alam sa kaniya ng isang miyembro ng kamera na ang pagtataguyod ng PI ay utos mula kay House Speaker Martin Romualdez. Itinanggi ito ni Romualdez at paliwanag nito na facilitator ang kamera sa democratic process ng PI at kasama na rito ang pangungulikta ng mga lagda ng butante. Samantala, sinado binanatan ng kamera at ang sabi pa ni Joel Villanueva, you cannot compare apple to orange. So panoorin po natin yung video. Yung mismong saligang batas natin, kumbaga po ah, Um, not to um, wala ho ako mag, maisip na ibang analogy pero kumbaga sa mga kristyano and I am looking at my fellow Christian Senator Joel Villanueva kung kung sa Kristiyano ang Bible, 'di ba, is our supreme guide in life. Para sa lawmakers, para lang mabigyan ng lahat ng proteksyon to life, liberty and property, no? Buhay, ah, kalayaan at um, ano yung property? Gamit? Ka <that> Para mabigyan natin ng proteksyon lahat 'yon. Gumagawa tayo ng batas na pinapasa natin separately dito sa Senate at doon sa House. So kung bakit, kung gagalawin natin ngayon yung tinuturing ng Biblia ng isang bansa, yung foundation ng lahat ng batas natin, gagalawin, bakit mag-vote jointly? Bakit? Bakit? Ano kaya yung rason nila, yung gustong mag-propose nito? Ano yung rason nila, yung totoong rason nila? Yung haka-haka <laughs> nyo lang naman, Mr. President. Ang, well, ang hakahaka -haka ko at palagay ko, sasangayon sa... Sa akin ng iba, iba sa ating mga kasamahan, ang haka-haka ko ay uh, gusto nila tanggalin at buhagin ng Senado. Yun okay. Lang yun. Dahil, una-una, nakalagay dito, the Congress upon a vote of three-fourths of all its members voting jointly at the call of the Senate President or the Speaker of the House of Representatives. Ngayon, kapag magtatawag ang uh, sesyon ng halimbawa Speaker of the House, voting jointly... They have 300 members. And in the Senate, we only have 24 members. And if you, if, and if you will seek three-fourths vote of all its members, kayang-kaya nila ng 243. Kahit mag-absent lahat yung 24 senador, kahit hindi mag-participate ang mga senador, makukuha nila yung gusto nila. At wala na pong, uh, wala na pong boses ang mga senador ng Pilipinas. Hindi na po makakapag-participate makakapag dahil overruled. Tsaka wala tayong kalaban-laban doon sa sa mga members ng House of Representatives, ginong Pangulo. Mr. President, yung binanggit nyo na pag nag-voting jointly, sa dami kasi ng members ng House, kahit na um, kahit na hindi sila lahat bumoto, kuhang-kuha pa rin nila yung three-fourths vote. ba? Diba? Okay. Bakit mahalaga na may boto ang Senado? Ang sa akin lang, Mr. President, bago tayo magbigay ng ating um, uh, mga dahilan, ako lang, ibabalik ko lang sa history. Since 1935, since the 1935 Constitution, lahat ng pinasang batas dumadaan sa dalawang house para suyod na suyod na suyod yon. Kasi nga, pagka isang house lang, magkakaiba tayo ng pinanggagalingan. Eh. Ang house, meron silang mga personal na distrito. Ang Senate, alaga natin yung buong Pilipinas. So, naninigurado tayo parate sa aking, ano, ha, sa aking karanasan uh, in almost 20 years, magte 20 years na tayo sa Senate. Um, lagi natin dinodouble check din ang version ng House and Senate. Kung baga lang sa estudyante, Di ba gaganda pag may nag-review? Of course. Di ba? Hindi naman sa pagmamalaki, pero a lot of people in, every, in many countries call the Senate the upper house. Hindi sa pagmamalaki. It's just that um, 24 lang ang mga senador, piling-pili, and nakakadagdag tayo sa pagpapaganda ng batas. Kasi nakakasama po ang loob, ginong Pangulo, minsan napapagbintangan po ang Senado na masyado pong matagal mag-aksyon at mga kukunti lang yung mga batas na ipapasa. Sa pagkatayo naman, hindi naman po tayo mabagal dahil pinag-aaralan natin mabuti. Mas, masusi natin pinag-aaralan ang mga batas na umaakyat dito na nanggagaling sa mababang kopuluhan. With all due respect to the House of Representatives, nanggaling po ako doon, Senator Joel Villanueva, nanggaling doon Senator Sunny Angara, nanggaling doon Senator Gatchalian, nanggaling doon Senator Risa, nanggaling doon. Ang dami sa atin na nanggaling doon. And in every country, alam natin na ang difficulty pagka napakalaki nung uh, nung grupo and in the house 300 nga po sila. Hindi ko ako naninisi kung ba 'yung nalalabas nila na produkto ganun kasi sa dami siguro nila, output base sila and dito ho sa senate in my humble experience of almost 20 years And natutunan ko lang naman to sa mga seniors na inabot ko, which includes the father of the minority floor leader, Senator Coco Pimentel, his late father, Senator Nene Pimentel, the father of uh, our Angara. Chairman of Finance, Sonny Angara, his late father, Senator Ed Angara. Hindi ko po inabot yung tatay ko, pero marami naman nagsasabing magaling na abogado yung tatay ko. Uh, he was also a senator, my seatmate, the late Joker Arroyo my other seatmate, the late Juan Flavier, um, Miriam Defensor Santiago. Yan ang inabot ko, no? And I'm sure marami pa tayong, meron pa akong hindi nababanggit. Wow! Yes. Talagang dadaan ka sa butas ng karayong para mapasa yung bill mo. Correct. And that is what I've learned, Mr. President. Kaya in this Congress, pag merong bagong bill, tumatayo ako. Nung December, di ba, patapos na tayo. Nagtsaga ka naman, pinakinggan mo yung mga interpellation ko kasi ganito tayo sa Senate. Sinatsaga natin bawat period, bawat kama, bawat paragraph gina natin yun, Mr. President. Yes, I agree with you, Mr. President. Dal sabay po tayo nanalo 2004 at unang natin sila the late Senator Nene Pimentel, Senator uh, uh, Ed Senator Joker, Senator Migran and including Senator uh, former Senate President Juan Ponce Enrile. Yes. Was my uh, actually all I learned a lot from all the uh, veteran senators. Mr. President, maniwala ka ba, Di na ako magme-mention ng names pero uh, at wala din ako doon. Pero narinig ko tong kwento, I don't know kung sinong may alam nito kasi ang isang tatay ng isa sa atin eh kasama sa kwento ko. Pati pati dasal in <laughs> Would you believe alam ko Mr. Po President? Yan, alam ko po yan. Alam, alam mo yan, di ba? Po, alam ko po yan. So, yan ang dinadagdag natin. Kasi for example, sinabi, and ang dami talaga, like for example, sinabi, uh, ah, 1 billion para sa manggagawang Pilipino. Okay. Magtatanong ako ngayon, na, Pangulo, na, paano nyo ibibigay? Paano nyo ma-identify? Ganon tayo dito. Hmm. Naalala nyo ba yung dasal nung isang senador, uh, Ginong Pangulo? Alin, yung sinasabi kong dasal o iba pang dasal? Yung, hindi, yung sinasabi nyo dasal na in-interpolate ng isang senador? Hindi, hindi ko alam. Basta ako, na alam na kwento. Eh. Alam mo, gusto mo kwento? Uh, <laughs> Mr. President. Sabi ron ng isang senador, uh, ang dasal niya, eh, I talked to God and God replied. Ayah, yeah. yes, yes, At sabi nun, nag-interpolate ng senador, uh, pwede bang malaman ang telephone number ni God para matext ko rin? <laughs> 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 pero again nga, it, ito, mga kababayan, mga mga kababayan, sino ba naman sa inyo ang, ang, ang aayaw sa isang kahit sino politiko na mangangako ng bilyon-bilyon para sa kapakanan ng uh, isang manggagawa, para sa kapakanan, kapakanan ng mangingisda. Walang masama doon na nagbibigay, nagbib, naglalaan ng pondo para dyan. Pero eto ngayon ang trabaho natin na alamin paano, paano mo ilalagay, saan mo ilalagay, sino ang tatanggap, di ba? Trabaho natin yon. And in so in the same way na sinasabi natin na kaya nga tayo join, voting jointly ever since para yung mga tanong na ganito like ako madalas sa education kaya nga voting separately sorry dito well, kaya of, uh, nga voting uh, separately para marami tayong time na magtanong kasi maganda man ang intensyon ng isang batas pag hindi nasulat ng maayos napakahirap noon for the agencies to implement and minsan kalokohan pa mangyayari Correct Um Mr. President, uh, lagay ko lang on record no na meron tayo mga legal luminaries. Ito po ay mga ang legal luminaries ibig sabihin na eh, yung mga ginagalang na mga at respetadong mga expert no uh, sa larangan ng uh, batas, paggawa ng mga batas at pag-aaral ng mga batas. So ito po ang mga sa mga ilan sa mga nagsasabing klarong-klaro naman ang intention sa konstitusyon at 'wag nang baguhin eh laging voting separately isa po diyan si Christian Monsod na member of the 1986 Konkon ito po, yung 1986 Konkon mga kabataan ito po yung uh, um assembly nung time way back in 1986 nung ginawa yung 1987 constitution. So sabi niya, noon pa lang nung time nila, yan na yung klarong intention. And then of course, minority floor leader Drilon na matagal natin nakasama, naging Senate President din yan, very experienced. Um, Father Joaquin Bernas, na kilalang kilala ng lahat ng law student dahil author, well, nagtuturo siya dati pero naging author din siya ng libro na kahit na nung hindi na siya nagtuturo, eh, inaaral ng na mga estudyante ang kanyang libro. And then, uh, Supreme Court um, Chief Justice Davide. So, ilan sila sa mga nagsasabing, klarong-klaro na dapat voting separately. Mr. President, With the indulgence of uh, Senator Caetano, Of course. I uh, would like to just interject that, you know, the, cons the framers of the Constitution really saw to it that we have a bicameral system. Yes. Precisely because our Senate is elected nationally our constituency is elected nationally therefore our perspective is on national in nature so in the house as we know we all came from there we represent our districts so that's why there should be a balance that's why we Correct. really have to be voting separately so for example mr president um talon na ko dyan sa binanggit ng ating uh, presiding officer kayo po ay naging mayor hindi ho ba at kayo, kasama ng inyong minamahal na kapatid, eh naging mayor din. Tama ho ba? At ang aking, nauna po ako. Nauna kayo. Nauna, nauna. Nauna. Ako naman po, um, ang aking kapatid, naging mayor din. Ang aking uh, sister-in-law ay currently mayor. And, <clears throat> tama ho ba ang aking uh, sariling karanasan na ang layunin ng mayor, eh posibleng iba sa layunin ng isang um, isang uh, whether mambabatas ka or executive ka na buong bansa ang pananaw mo. For example, for example, at yung dalawang kapatid ay eh, hihingan ko ng opinion. Kunyari, yung pagbubukas ng uh, gate dun sa subdivision ng inyong syudad. Green Hills, ang tindi ng away niyan, meron din yan sa Alabang. <laughs> ang tindi ng away niyan kasi sasabihin nung mga nakatira sa subdivision, kaya nga kami bumili ng bahay sa subdivision dahil gusto namin yung, uh, yung peace and order namin, nakokontrol namin, kaya nga kami may security guard, di ba? O ngayon, sasabihin naman ng national, uh, hindi, kasi trabaho namin sa national is eh, masiguradong ang uh, access ng tao, yung traffic, mamanage namin, bubuksan namin yan. So, sa isip, sa pag-iisip ko, Talaga magkaiba ang perspektibo ng isang mayor dahil ipagtatanggol na yung constituents niya and yung national wala akong sinasabing ito tama ito mali pero para maging maganda desisyon nag-uusap lahat tama ho ba Mr. Tama. President Kailangan magkaroon ng uh, consultation first of all among uh, uh, the, the mayor the, the mayor the president of the home homeowners association and the representatives of the national government Exactly Kailangan magkaroon ng talakayan and uh, ng kung uh, sino ang mas ang uh, mas makikinabang kung yung ko lang o yung mas Yun nakakaraon na na. um, I, i i end my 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 interpellation for today on that note na That's why nga andito yung Senate para i-balance yung mga local issues with the national issues. Tingnan kung yung barangay na ito na isinusulang ganito ay eh hindi naman ma yung barangay o yung munisipyo at probinsya sa kabila. Yun huwag ay ang ating trabaho para sa taong bayan, Mr. President. Mr. President, if I may add, uh, in this form, Mr. President, it says here, the Congress upon a vote of three-fourths of all its members, voting jointly at the call of the Senate President or the Speaker of the House of Representatives. Bakit po nilagay nila voting jointly? So, ibig sabihin po niyan, alam nila from the very start na voting separately Yun na nga. ang Yun nga. House at ang Senate. Bakit nila gustong linlangin? Linlangin ba yung tamang o lokohin ang taong bayan na isusulat pa nila yung voting jointly? E eh, hindi naman nila naintindihan ito. Lalo na yung mga taong mababang ang um, pinagaralan pinag-aralan. Eh kahit nga tayo, nagdi-debate ng mahaba, kahit gusto niya nang tumigil tayo, umahaba debate natin dahil so, ito nga... Ito sabihin yan, parang, parang guilty naman sila. Na, alam naman nila voting separately, bakit nila ilalagay voting jointly. Eh and and if, and hindi talaga tayo makakapayag niyan. Dahil wala, mawawala tayo ng checks and balances dito sa, checks, checks and balances dito sa ating bansa. And if I may, Mr. President, with the indulgence of my two colleagues, lalong-lalo na po kung dinadanggel yung umpong ayuda, yung umpong proyekto ng pamahalaan that our kababayans uh, deserve, Mr. President. Nakakalungkot po and uh, just to put on record as well because perhaps uh, me and Senator Risa Ontiveros would uh, would would be the only uh, party's representatives na inelect din nationally, we cannot say na equal ang isang party list representative sa isang senador. Never. Ilang bang na boto nakukuha ng pinakamababang senador ngayon, Mr. President? 15 million votes, Mr. President? Ang Batanes, for instance, 6,000, 7,000 uh, votes? You're a congressman? I'm not I don't have anything against Congress again Mr. President. But can you really compare apples to oranges? Mr. President, it's it's ridiculous also, but for me the the most uh, insulting is the fact that when our people ask to vote for their senators, they are aware of what they are voting for. National leaders po ito. National leaders, hindi pang distrito. Hindi pang party-list representative. And now, what will happen? Are, are we talking about disenfranchising our voters now? Sila ba ay aware doon sa pinag-uusapan bago sila papirmayin? And if I may add, Mr. President, uh, if I may, I just would like to quote the statement of uh, the father of our minority floor leader, the late Senator Nene Pimentel, who said in 2006, since and I quote, since people's initiative is a private effort of the citizens no taxpayers money can be legally be appropriated for such activity thus it is illegal for public funds to be used for or to back up a people's initi initiative that was the statement of the late senator nanny pimentel and i totally agree with the statement made by the late senator Thank you very much, Mr. President. So, ito lang po ang ating news update ngayon mga kadiyo. And please comment down below kung ano ang masasabi nyo sa video na ito. And please, pakisupport naman ang ating Facebook page para magpatuloy pa tayo sa pagkawa ng bagong news update. Maraming salamat po at magandang araw.